May hapon niyo guys. So karon mag suksok ta sa tong pati sa mga inaktay na samahan sa itong paon. Ito ay panusik ha, ay panusik dako na sila guys, kaya ito pinilimpiuhan. So dara ditong pati guys, itong inakay 6 days old na siya. Dara itong usa at na silang pangsuksukan ha. Dara mo mani ambay gamay man natiil oh, dako-dako na biya ay masuk masigo pa niron. Ako nag-andam kasi so bisag di ka kuan ba mani sa katong para di ko sa sings arang tiil o di maso niya idibol katara idibulan. Dara dito ang personal ring ng kuan Philippines kumurang oblong. Dara na ito ang personal ring guys, Denmark Loaf nito guys. Sa di mo focus ito lang yung picturean na Denmark Loaf. Magsingsing ito guys, patulatangan kay di man arang tuksukan Philippines minana na siya para tabang ni para maklaro ninyo. Para namita na ito siya mahiwagang ako yung tinangtang ba. Okay, lihukan naglihok ha. Matik guys. Sold na naka Philippines nga itong personal ring. Next ato sa siguroon guys, kaya anak mo sa akong klakir bisag mo na sumusunod puhon ito gaya pisang tarungon. Sod na sa guys ya, harakan ni ipaslak kaya sa dire naman matik Denmark Loaf. Ang isa na pa doon putangan. Kaya manatubutang ang isa kainakay. So, sa mga hindi pa nakasubscribe diya guys, subscribe na. Sa mga small YouTuber diya, pareha na ko nga 400 kapin pa ang subscriber. Subscribe na, din comment lang pagkatapos yung para makita ko rin, para nabilis ko makita yung bahay, mga bahay nyo. Tao na siya. Day 6 matik ang usa personal ring na nasa wala butang dos wala na may toos ka. Dara atong inakay nga usa no? Suksok kayo guys.
Suksok ko. My personal ring. Masa. Ngayon, maglilinis lang ako ng kanilang mga pugaran. Piyo na, ilang pugaran. Ato na sila ibalik sa lahang ginikanan. Yeah. Dapat ninyo ginalimpyuan guys. Para di sila magkasakit. Para healthy gapon sila ba. Lang inahan no. Ingita na sa ilaha. Dara, ay magpanusik ha. Nah, nasud na dara. Dara, ilahang mga anak. Ganda nakikita nga no. Lento ko to guys. Thank you for watching guys.